you mm -hmm. apat na mga strike cycle engine ang isang four-stroke cycle engine ay isang panloob na engine ng pagkasunog na gumagamit ng apat na natatanging mga stroke ng piston, paggamit, pagcompress, lakas. At pag-ubos upang makumpleto ang isang operating cycle, ang piston ay gumawa ng dalawang kumpletong pa sa silindro upang makumpleto ang isang operating cycle. Ang isang ikot ng pagpapatakbo ay nangangailangan ng dalawang revolusyon, 720 degrees ng crankshaft. Ang makina ng ikot na stroke ay ang pinakakaraniwang uri ng maliit na makina. Ang isang makina ng ikot ng apat na stroke ay nakompleto ang limang stroke sa isang operating cycle kabilang paggamit compression, ignition power, at exhaust strokes. In the stroke ang kaganapan sa pag-inom ay kapag ipinakilala ang pinaghalong air fuel upang punan ang silid ng pagkasunog. Ang kaganapan sa paggamit ay nangyayari kapag ang piston ay lumilipat mula sa TDC patungong BDC at ang balbula ng paggamit ay bukas. Ang paggalaw ng piston patungo sa BDC ay lumilikha ng isang mababang presyon sa silindro. Pinipilit ng ambient atmospheric pressure ang pinaghalong air fuel sa pamamagitan ng bukas na balbula ng paggamit sa silindro upang punan ang lugar ng mababang presyon na nilikha ng kilusan ng piston. Patuloy na pinupuno ng silindro ang bahagyang nakaraan BDC habang ang pinaghalong air fuel ay patuloy na dumadaloy ng sarili nitong pagkawalang kilos habang ang piston ay nagsisimulang magbago ng direksyon. Ang paggamit ng balbula ay mananatiling bukas ng ilang degree ng pag-ikot ng crankshaft pagkatapos ng BDC na kasalalay sa disenyo ng engine. Pagkatapos ay magsara ang balbula ng paggamit at ang pinaghalong air fuel ay selyadong sa loob ng silindro. Stroke ng compression ng stroke ng compression ay kapag ang nakulong na pinaghalong air fuel ay nakompress sa loob ng silindro, ang silid ng pagkasunog ay tinatakan upang mabuo ang singil. Ang singil ay ang dami ng nakakompress na pinaghalong air fuel na nakulong sa loob ng silid ng pagkasunog na handa na para sa pag-aapoy. Ang pagkompres sa pinaghalong air fuel ay nagbibigay daan sa mas maraming enerhiya na pinakawalan kapag ang singil ay nasunog. Ang mga balbula ng pag-inom at pag-ubos ay dapat na sarado upang matiyak ng silindro ay tinatakan upang magbigay ng compression. Ang compression ay ang proseso ng pagbawas o pagpiga ng isang singil mula sa isang malaking dami sa isang mas maliit na dami sa silid ng pagkasunog tumutulong ang flywheel upang mapanatili ang momentum na kinakailangan upang may compress ang singil kapag pinipiga ng piston ng isang engine ang singil. Ang pagtaas ng puwersang compressive na ibinibigay ng gawaing ginagawa ng piston ay sanhin ng pagbuo ng init. Ang compression at pagpainit ng air fuel vapor sa singil ay nagre sa pagtaas ng temperatura ng singil at pagtaas ng fuel vaporization. Ang pagtaas ng temperatura ng singil ay nangyayari ng pantay-pantay sa buong silid ng pagkasunog upang makagawa ng mas mabilis na pagkasunog, fuel oxidation pagkatapos ng pag-aapoy. Ang pagtaas ng fuel vaporization ay nangyayari habang ang maliliit na mga patak ng gasolina ay naging mas ganap na nag-alis mula sa init na nabuo ang nadagdagan na lugar ng ibabaw ng patak na nakalantad sa apoy ng pag-aapoy ay nagbibigay dan sa mas kumpletong pagkasunog ng singil sa silid ng pagkasunog. Tanging ang gasolina vapor lamang ang nag-aapoy, ang isang pagtaas sa droplet na lugar sa ibabaw ay nagpapahintulot sa gasolina na maglabas ng maraming singaw kaysa sa natitirang isang likido. Mas maraming nakakompres na mga molekulang singaw na singil, mas maraming enerhiya na nakuha mula sa proseso ng pagkasunog. Ang enerhiya na kinakailangan upang ay kompres ang singil ay mas malaki kaysa sa nakuha sa puwersa na ginawa sa panahon ng proseso ng pagkasunog, halimbawa, sa isang tipikal na maliit na makina. Ang lakas na kinakailangan upang ay compress ang singil ay isang kapat lamang sa dami ng enerhiya na nagawa sa panahon ng pagkasunog. Ang ratio ng compression ng isang engine ay isang paghahambing ng dami ng silid ng pagkasunog sa piston sa BDC sa dami ng silid ng pagkasunog na may piston sa TDC, ta ang lugar na ito na sinamahan ng disenyo at estilo ng silid ng pagkasunog, ay tumutukoy sa ratio ng compression. Ang mga engine ng gasolina ay karaniwang may ratio ng compression na mula 6 is to 10 is to 1. Mas mataas ang ratio ng compression, mas mahusay ang fuel ng engine. Stroke ng kapangyarihan ang power stroke ay isang operasyon ng engine na stroke kung saan pinipilit ng mainit na nagpapalawak ng mga gas ang ulo ng piston mula sa ulo ng silindro. Ang pwersa ng piston at kasunod na paggalaw ay inililipat sa pamamagitan ng baras ng pagkonekta upang maglapat ng metalikang kwintas sa crankshaft. Ang inilapat ng metalikang kwintas ay nagpapasimula ng pag-ikot ng crankshaft. Ang dami ng nagawa ng metalikang kwintas ay natutukoy ng presyon sa piston, laki ng piston, at pagkahagis ng makina. Sa panahon ng stroke ng kuryente, ang parehong mga balbula ay sarado. Stroke ng pagod ang exhaust stroke ay nangyayari kapag ang mga gas ng ahas ay pinatalsik mula sa silid ng pagkasunog at inilabas sa himpapawid. Ang exhaust stroke ay ang pangwakas na stroke at nangyayari kapag ang balbula ng tambucho ay bukas at ang balbula ng paggamit ay sarado. Ang kilusang piston ay naglilikas ng mga gas na maubos sa kapaligiran. Habang ang piston ay umabot sa BDC habang ang pagkasunog ng stroke ng kuryente ay kumpleto at ang silindro ay puno ng mga gas na maubos bumukas ang balbula ng tambucho. At pagkawalang kilos ng flywheel at iba pang mga gumagalaw na bahagi ay itulakan piston pabalik sa TDC pinipilit ang mga gas na maubos sa pamamagitan ng bukas na balbula ng tambucho. Sa pagtatapos ng exhaust stroke ang piston ay nasa TDC at isang operating cycle ang nakompleto.